Since napunta na po tayo, napag-usapan na din po natin ang mga pastor, mga kababayan, no? Dahil talagang binibiraho nila ngayon si ano, Congressman Abante. Si Congressman Benny Abante, yun po lahat ang topic nila, mga boss. Iskandal na daw po yun, yung pagdila-dila po. Ha? Iskandal na daw po yung pagdila-dila. Eh si pastor nga eh. Ilan pa? Walo pa yung nadagdag. Di umano na sinasabi na just ko na pagsamantalahan sa kamay ni Pastor Kibuloy na naman. Oh. Kesa naman diyan. 'Di ba 'yan yung mga pinagtatanggol ninyo? Si Kibuloy, sandamakmak ang kaso ngayon. Kesa naman kay Congressman Benny. eto pa, mga kababayan. Dagdag pa ito sa kaso ni Kibuloy, mga boss. O, oh, ano? Ain't, e, ano yun? Yung... Miembro, umano angels of death nasa kamay na po ng mga kapulisan. Kumbaga, huli na, sukol na, kuha na. Mga bossing, eto, mahaba-haba po ito. Maganda pong upag-usapan ito. Biruin mo. Kung ang DDS, may double death squad daw po, dito naman, mga kababayan, ay eh, angel of death naman. Grabe. Eto po, yung ipinananakot daw ni Kibuloy, mga kababayan, doon sa mga babaeng um, hindi papayag no? na magmasahe sa kanya. Ito si Kibuloy, ay yaman-yaman. Kung ako ya kung ganyan ako kayaman, tapos ganyan din ho ako kalibog, kagaya ni Kibuloy, mga bossing, ay nako may pera naman ako. O, sa mga reklamo ko nitong mga ito, itago na lang yung mga babae. 20 mil, kada isa. <laughs> Di mo ba? O, 20,000 mil kada isa. O, wag mo na lang pagsabi na ako yung customer mo. Di ba? Di mo ba, mga kababayan? Safe pa siya. O, ha? Kaya lang, iba ho eh. Menor de edad po ang gusto yata eh. Di umano. No? Gusto po yata, 17 pa Kaya mahirap makahanap ng ganyan. Ha? At oh, tuloy na po natin. Hawak na po ng mga kapulisan itong um, Angels of Death daw po ni Kibuloy. Yung permanente ng Philippine National Police na hawak na ng Police Regional Office 11, ang isang nagpakilalang dating miyembro umano ng private army ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy na tinawag na Angels of Death. Uh -huh. IG Colonel Jean Fajardo ang taga ng Philippine National Police, pinatotohanan ng dating miyembro ang mga salaysay ng mga sinasabing biktima ng pangaabuso ni Kibuloy. Sina Talagang tugma po mga kababayan, yung mga sinasabi ho ni Arlene Stone, ano? Sabi ni Rego Adventure, Kibuloy, kumain ka na lang sana ng Angel's Burger. oh, tama. Ang daming nalalaman. Kaya nga ho, eh, pero eh, mo, ito lang yung pastor na merong private army. Ito lang ho yung pastor na ilan? Labing walo. Yung bengbeng Beng. oh, To be fair naman po kay Kibuloy, eh yung labing o labing siyam o labing pito na beng, beng po, eh mga may permit po. Kaya lang, nung wala na, eh hindi na daw, naibenta na daw sa iba. Bahala kay dyan. Sabi rin umano nito sa mga pulis na ginagamit ang Angels of Death para sa personal na interes ni Kibuloy kung saan sila rin umano ang nananakot sa mga biktima ng pastor. Sa kabila nito, nililaw ni Lilone Fajardo na biniberipika pa ang mga isiniwalat na impormasyon. Naku, Rego, nakalimutan ko yan. Tama ka. Ito lang yung pastor na may-ari ng sanlibutan. Ano? Oh, talay. Well, we have to vet validate and, and verify kung itong mga uh, tao na ito ay talagang uh, miyembro ng uh, KOJC. Kaya nag-iingat din po tayo. Hindi lahat ng uh, lumalapit sa atin na nagpapakilala. But uh, based sa kanyang revelations... Iginit e naman ng kampo ni Kibuloy na walang angels of death ang pastor. Ayan. Ang amin lamang alam is marami siyang uh, angel warriors pero wala siyang angels of death no uh, that is a new allegation again against pastor apollo si kibuloy and daming alam niyo po mga kababayan sir jorge alam niyo po kung bakit po uh, mas dumadami yung mga nagko-complain po dito kay kibuloy kasi po nasa oblo na eh no hindi na po sila takot ngayon at Samahan mo pa na ang gobyerno po natin, eh, pantay po ang pagtrato bawat mamamayang Pilipino, mga kababayan. Pantay po, ikaw, makaramdam ka. Naku, si Kibuloy ah. Kibuloy yun ah. No, pinapa-aresto. Tapos yung kalaban ni Kibuloy, eh, simpleng mamamayan lang. Pero pinapa-aresto ah. Ibig sabihin, eh, kahit na maliit kang mamamayan, mahirap, mayaman, eh, pantay-pantay ang tingin ng gobyerno. Pag ikaw ay may nagawang kamalian, ipapatawag ka at pagpapaliwanagin. Pag napatunayan, kulong ka o ka. Di ba? Kaya po naglalabasan na po yung tiunti yan. Baka po umabot ng mas madami pa yan. No? Eh yung mga nakaraang araw lang po, eh walo yung nadagdag. oh, baka next week po mas madami pa yan. Ha? And I do hope and pray na kung sino man ang namuno nito, sana naman na uh, tama na. O, oh, kayo din. Pinuliti ka din kayo. Kayo din, pinulitika din kayo, ha? Ano naman kinalaman ni Kibuloy sa politika? Uh, yan, we do not know yet, no? Uh, oh. This is now the season of tribulations, perhaps, against uh, Pastor Apollo si Kibuloy. And uh, we know, ang uh, amin lamang alam, is marami siyang uh, angel warriors. Ang tanong kaya kay Attorney Torion, lalaban kaya si Attorney Torion hanggang sa dulo po para kay Pastor Kibuloy? mga kababayan. Eh baka kapag kaubos na, no, yung pondo kasi naka po mga kababayan eh. Tapos wala nang maibayad kay Torion. Eh baka huminto din po ito. Kagaya na lang po nung KOJC, huminto na po sa pagsali-sali sa maisug. Isa sa iniisip ko 'yon. Nako, wala na wala na silang pang ano, wala na silang pang pondo para do sa mautog-mautog nila na 'yon. No, lagi Kapag may mautog, lagi silang kasama. 80% po nung mga nagmamautog nila, eh, KOJC mga ano, yung mga followers po nila. di ba? Diba? Eh, wala na. Lalong kokonti yan. Tapos, wala pang pondo. Paano yan? O. Oh. Paano pa babagsakin ng presidente niyan? Nako. Nanganganib yung pa-edsa-edsa -EDSA nyo ah pero wala siyang angels of death, no? Mm. Uh, that is a new allegation again against Pastor Apolo Sikibuloy. And I do hope and pray na kung sino man ang namuno nito, sana naman uh, tama na, no? Uh, Nag-surrender na si Pastor, no? Ay, oh, hindi sumurrender. Sukol <laughs> na kaya sumurrender, di ba? Pero kung wala doon sa loob, ng kojik compound si pastor, malamang yan, nakalaya pa din yan. Malamang yan, nagtatawa pa din ho yan. No? Kaya tayo, Diyos ko. Hindi, hindi, hindi ako kakagat dyan sa sumurender, sumurender si pastor. Nasukol ho, mga kababayan, kaya walang ibang choice. Mababait pa nga ho yung mga kapulisan natin eh. Binigyan pa ho sila ng tsansa. No? Na lumabas eh kung in-assault na lang po 'yun, mga kababayan, oh napahiya pa sila lalo. And uh, to add more cases, unfounded cases against him, would not only be unjust, it would also... Huwag ka magalala, attorney. Mukhang meron din para sa sa'yo. So, be immoral. Um, nagkausap kami, nagtataka nga siya, ano yung angels of death na naman ngayon. So, pero siguro, uh, lahat na ata ng mga paratang, no? Uh, e, e, ina na against Pastor Apolo si Kibuloy. So, we will just, uh, kung meron talagang complaint na kanyan, we will uh, appropriately answer the same. But Ayan. what we know is that uh, there is no such angels of death. This is a creation of the imaginative uh, mind. Uy! Of... Nasabihan pa yung mga PNP, nasabihan pa yung mga alagad ng batas natin na imaginary lang daw po yung angels of death. Baka kami ang hindi dapat maniwala ho sa inyo kasi po iba-iba po yung explanation nyo sa batas. Ano ho? Baka mas kailangan naming maniwala ho sa kanila kasi yung sinasabi nila na nandito sa loob si Kibuloy ay eh, napapaniwala po kami sa pamamagitan po na yun nga, nakubkob si Kibuloy sa loob. O, oh. kesa po doon sa sinasabi nyo, wala si Kibuloy dito, wala si Kibuloy dito. Oh, sino ho ngayon ang nag imaginary na merong angels of death o wala? Mahihirapan po kaming maniwala sa inyo, Tornay! ...of the persons against <clears throat> him. And we just pray na sana naman matauhan sila at uh, ma-realize nila na wala talaga itong katotohanan. Oh. Yan po. Um, kagagaling ko lang sa kanya, no. Uh, he is fighting. Uh, kaya nga ang sabi niya is tataglang, tataglang and akala ko patag lang, patag lang. Kumbaga, kumbaga hashtag kibuloy, ganun ang gusto. Patag lang, patag lang. eh, alam nyo naman po mga kababayan, ang uh, social media era na po ngayon. O patag lang, patag lang. O ayun, pati po yung chokes to go. Di ba? Hindi lang tag ang ginawa. Ginawa pa siyang model. Uh, um, I just uh, visited him. Um, he is, uh, you know, in high spirits because he knows that uh, he is innocent of the charges against him. We are preparing for the uh, uh, preliminary conference and pre-trial that uh, are scheduled uh, this coming uh, week, no. Tagal na ho makakababayan, no. tagal na pinapatawag sa kanila E di sana alam naman pala niya o nila na siya ay um, innocent, dapat pinuntahan nyo na. Baka hindi pa ulumala ng ganito 'yan. Oh, baka sa kongreso at senado pa lang, kung talagang alam nyo ha? na, kay, na si Kibuloy, eh, walang ginagawang mali. Di ba? Ipinaliwanag nyo na sana sa Kongreso at Senado. Oh, pagka ang taong bayan, eh nakumbinsin ninyo, ay malamang sa alamang, kami pa ang magtatanggol kay Kibuloy. Oh, baka pati ako eh, nandyan sa Kojic Compound. Naku, sasabihin. Hoy Mark, hindi ka pwede doon. Pagpasok, pag, pag tumungtong ka sa harap ng Kojic Compound, eh nako, tetegihin ka nila. Al alam ko naman po yon mga kababayan. So, um... Sabi nga sa akin, no, oh, ni Gary De Leon. Sabi ko, um, direct Gary, boss Gary. Yung Gary, si Gary De Leon, no, doon sa News 5. Kamusta kayo dyan? Kinamusta ko. Okay lang naman. Kaso, eh, mga salbahe itong mga ito. Sabi nga, no. Sabi ko, sumasamahan kita dyan? Hindi sabi sa akin. Hindi ka pwede dito, boy. Matetegi ka dito, boy. <laughs> That's why baka mamaya hapon balik na naman ako dito kay may mga uh, matters kami na i-discuss pa. <laughs> Ayun. Wala daw pong Angels of Death. Pero mga bossing, ha? Pero mga bossing, ha? Meron pong hawak ang ating mga kapulisan. Akalain niyo po 'yon.